Color? Na kanawa nag-drive-drive o biyahan. Oo, galing nga rin. Abot sa kuan sa Oo. New Star. Ano Diya? Ay kauban. Ako sila sa driver. Mana ba sila? Nag-auban mo? Yan, nalili siya. Katawa raw, di manirado. Kasapar? Ay, tiki-tiki na pa man sa kuwan. Ano na, ano? Sige, sige, tara. Ante? Sa iba pa may dili, ang dami pa ba? Oo. Watching daw. Hindi na mga gamot yun, mga shampoo. Oo.
Kinureta. Totoo yun. Dili manggoro. Naglinya pa. Titignan mo yun, napagkakablakistad siya ng mga tanda. Madalas. Madalas ko kasama yan. Pinuhuli yan. Ayos sa bahay. Oo. Naglinya pa ito tayo. Singit hindi na pinili na, diba? Oo, diretso na. Naki-turn. Kahit ito tawa ko yung tadi, hindi na buti na doon. Sige, sige, pinuhuli. Lahat ka sa tawag.